is Pauline. Me, Colleen. Ngayon po ay magki-question and Answer. kami. So, yung mga katanungan po ng mga tao for two of me is kukasin po namin. Hindi namin sinulat. Hindi po namin sinulat yung pangalan. Marami po dito. Dito po Basta namin yung sinulat. first name niya po. Kim. So, Ako na magbabasa. Anong gamit mong sabon? gamit kong sabon is Dab. Akin rin, Dove. Ano naman? Marami nga. Bakit gusto mo mag-vlog? Dahil yung vlog, yung kasing bata pa ako, yun ang yun ang gusto kong vlog. Yes, then pangarap ko rin namin mag-vlog no. Number 3. Gusto mo bang sumikat katulad ng ibang artista? Maybe kung sisikat ka rin naman, di ba? Yes, gusto ko. Gusto namin super. Ikaw naman magbasa. Ilan kayo magkakapatid? Kami lang pong dalawa. Kami lang po dalawang magkakapatid. Ako na yung magbasa? Ako na lang. Anong gamit mong make-up sa face mo? Ang gamit kong make-up sa face ko, hindi naman po ako pala make-up, so foundation in lip tint lang. And lipstick. Oo. Wait ko kasi. Ikaw na lang yung palaging magbasa. Anong pangarap nyo sa buhay? Pangarap ko sa buhay maging teacher and maging vlogger na sikat. Pangarap ko sa buhay is maging teacher and then maging vlogger na sikat. Ayun. Ano kasi, over 1,000 lang. Ano ko? Gusto mo bang sumikat sa vlog? Yes! Of Of course. course. Gusto Saan ka ba pinanganak? ako sa Singapore. sa Singapore pala ako. Siya sa Maynila lang po ako, guys. pero nung malita ko dinala na ako sa Saan ka, ano ba yan? Kung malapit na birthday mo, saan mo gustong i-celebrate ang kaarawan mo? malayo pa sa akin eh. Kaya gusto kong i-celebrate sa island. Island, yung mga kumbaga, dyan ka sa mga magandang Or island. sa isla. Or anything else. Ikaw ba ay pinakamaganda sa iyong magkakapatid? Actually, no. Oh my God. Kaming dalawa. Charot. Kung ikaw na ay artista, sino gusto mong collab din? Ako, para lang sa akin, sino? Sa'yo? Si Will Ashley. Because she's scary. Ay, hindi. Basta. Nagkupuan ako. Si Alden Richard. Kasi ang gwapo-gwapo niya. Will Ashley. Kilala niyo po yan. Sa Prima Donna. Gusto mo bang maging model? Yes, gusto ko maging model. Ikaw gusto mo maging model? No, hindi ko pangarap maging model. Pangarap ko maging vlogger. Vlogger lang sa isip. Bala ka sa akin, model at vlogger. May jowa ka ba ngayon? Wala. Crush Wala. lang. Crush lang. Hindi naman po jowa ngayon eh. Bata pa nga. Crush lang. Ikaw lang ba ay babae sa inyo? Kaming dalawa ang babae dito. Kasi kami lang naman yung anak. Kailan ka ba nagsimula mag-vlog? Nung March 9. Oo. March 9 to 2020. Kasi March 9 lang po namin naisipan mag-vlog and then mommy. So, pero mga konti-konti lang naman pinag-vlog. Po, March 9 po kami nagtanong. Ano ba ang favorite mo na ulam? Siyempre yung mga sardinas. Akin, yung adobo. Mga manok. tinola. Yun, mga... And then, marami ano ba ang hate na pagkain? Yung yung cup noodles. And
Marami pa. Akin rin, ano, ba? Pero wala naman po akong hate ng pagkain eh. Hindi, favorite ko naman. Saan, ayun ba yan? Anong brand ng CP mo? Realme. Realme po yung brand. Sa akin, yung brand ko is Vivo. Mm-mm. Vivo po. Yung Vivo. brand ko na. Isa naman pala yung cellphone mo ngayon. Na-charge? Hindi pa kasi na-full eh. Doon kami sana kukuha sa cellphone niya ng question. Palagi ka ba nagsisimba? Yes, Ah! of course. Ay, yes pala, yes. Hindi na. Oo. Also, Uy, meron pa. saan? Ito. Palagi ka ba pinapagalit ang mom mo? Minsan lang po pag may Kasi wala naman po kasalanan. siya dito. More than 20 po yung question, ha? Ilang taon ka na? 11 years old. Ay, 12 years old. 12. Na birthday lang ako. Pero mag-December na to. Tagpo na. Sino idol mo sa Blackpink? Si Rose. Akin si Jisoo. Jisoo. Oh, Anong oh. birth date mo? December 25, 2008. May 1, 2008. Tapos, ano Nanay mo? bang Ano bang pinaglihi na nanay mo sa'yo? ng nanay mo? Actually, hindi ko alam kasi nung ako rin. sinasabi. Oo And then, nga, oo nahilig ka ba sa TikTok? Yes, sobra. Yes, Hilig ko. sobra. Kailan ka nagkaka-crush? Nung grade 4. 1. O sige na, So, magkain na guys, kami. So, subscribe my Channel and like my channel. So, guys, kung meron lang po kayong requested or ano po dyan, kung paano po namin ginagawa intro or anything, just inbox me on YouTube. Bye! Mwah.